Hi guys! Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video po natin ay papakita ko na naman sa inyo yung mga bagong pisa nating mga sisiw. Tapos i-update ko rin kayo sa mga alaga nating Rhode Island Red. So tara guys, let's go! Ito po yung mga alaga nating Rhode Island Red. So itong mga alaga natin guys ay 15 months na to. Simula nung binili natin. So at so far nangingitlog pa rin sila guys. Yung mga na-produce nilang itlog sa araw-araw ay nasa minsan aabot ng 10, minsan 7, 5, 6. So hindi pare-parehas yung napoproduce nilang mga itlog sa araw-araw. So yan. So ito po sila lahat. Tapos itong alaga nating mga barako yan. So pinutulan ko na rin ng tahid kasi masakit kasi sa mga babaeng manok pagka ito'y sumasampa. So ito yun guys, yan pinutulan ko sila ng tahid. Yung tatlong ano natin, yung barako, yung isa nasa labas. So yan. So ito, yan. So ito rin yung iba yan, dito rin yung iba sa ilalim. So yan. So yung isa nangingitlog. So yan. So etong mga alaga natin guys, isang pugad lang yung iniitlogan nila. Kaya kinukuha ko na agad pagka minsan may dalawa na, tatlo kinukuha ko. Dati kasi guys, iniipon ko muna yung mga itlog. Nangyari sa akin ay nabasagan ng isang itlog, kaya ang ginawa ko na lang ay inano ko na lang yung kinukonsumo ko na lang sa bahay yung mga itlog dahil hindi na pwedeng ipapisa natin dahil nabasa na nung itlog na nabasag. Kaya pagka meron ng ano dito ay itlog na dalawa o minsan isa, kinukuha ko na para hindi ma-damage yung itlog. So yan. So ito yung itlog na na-produce nila kahapon, 5 lang. Kasi yung dati yung na-produce nilang itlog kahapon na yan, 5 lang guys. Yan. So sana ngayon marami-rami. At so ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo yung ini-incubate nating itlog. Na ano na kasi guys, na pisa na, kaya ilalabas na natin to sa ating egg incubator. So ito naman yung egg incubator natin, ay yung capacity nito ay nasa 110 o minsan pwede rin magkasya yung 120. So magdepende rin sa sizes ng itlog. So pero ako ang nilalagay ko lang dito ay nasa 100 lang. So yan. So ito. So bubuksan na natin yung ating egg incubator. So yan. So ito guys, yan, naglagay tayo ng ano na ito, tubig. So yan. So yan. So ito lahat yung napisa nating mga sisiw. So yan. So ibaba lang natin to sila sa ibaba lang natin to sa incubator natin. So yan. So ito lahat. So yan. So yung ginamit ko naman na bumbilya guys, yan ay 10 watts lang yan. So yan, 10 watts lang yung ginagamit ko na pang hatching nila. So yan. So ito ginamit ko dito ay 25 watts. So pwede rin naman kahit 25 watts din yung gagamitin natin. Ang ano lang kasi, naubusan kasi ko ng or wala na kasing available na yung 10 watts, yung 25 watts na bulb na incandescent lamp dun sa binibilhan ko. Kaya ang available lang nila ay 10 watts, kaya ito lang yung binili ko. So yan, so i-off lang muna natin. So yan, in-off ko muna. So tapos ito, yan, ilalagay na natin to dito sa ating brooding pen. So yan. So ito naman yung ano nila guys, yung inumin. So may halo na tong asukal. So yan. So para ma-boost yung kanilang immune system. So tapos pag makainom na sila lahat, lalagyan na natin ng kanilang pagkain. So yan.
So bilangan muna natin to. So 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So 18 lahat yung napisa. So yan. So medyo marami rin yung hindi natuloy at yung hindi napisa. So yan. So itong alaga natin guys na itong mga sisiw na to, meron na ring umano na ito. Meron na ring bibili na ito. Yan. So meron isa guys na ano yung pusod niya. So ito hindi lang natin ito isama sa pagbenta, palalakihin na lang natin to kasi pag gumaling naman yan magiging okay na rin yan. So yan, so yan 18 po lahat yung napisa. So ito medyo marami rin yung hindi napisa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Meron pang isa guys hindi nakalabas. So ang gagawin lang natin ito guys ay tutulungan lang natin itong makalabas. So yan, pero ito mahina na rin to eh. Pero tulungan lang natin makalabas to. Kasi pwede naman natin itong anuhin. Palalakihin na lang natin to. Kaya siguro nahirapan kasi dumikit rin yung isang shell nito. So yan. Kunti na lang kasi oh. So mahirapan ako magtanggal dahil yung isang kamay ko nakahawak sa camera. Wala kasing naghahawak ng camera natin, nakulang. So nakalabas na yung sisiw. So ito. Yan. So yan guys. So ito ibalik natin to sa incubator natin para naman matuyo yung kanyang balahibo. So yan. Ito itapon na rin natin to. So yan. So ito pa lang yung ano natin guys, yung brooding pen natin. So meron na rin nakalagay na ilaw para hindi giginawin yung ating mga sisiw. So yan. So buksan ko muna yung kanilang ilaw. Yan guys, nakabukas na yung ilaw. So ito maya maya na to, pag nakainom na to lahat ng tubig na may halong asukal ay maglalagay na tayo ng pagkain. So yung binibigay ko ng mga pagkain nito ay yung Integra 1000. So yan guys, hanggang dito lang muna at maraming salamat po sa inyo lahat.